Welcome to my channel, Juntan's Breed. Pero bago lang, shoutout muna tayo sa ating mga katandem. Shoutout kay Juntan's Bean. Welcome to my channel, Juntan's Breed. Don't forget to like, comment, and subscribe. Hello guys, welcome to my channel, Juntan's Bling. Don't forget to like, leave your comments, and subscribe guys. Ngayon guys, mag-set up tayo ng kampo. Bahay-bahay na trapal. First time ko ito gumawa ng bahay-bahay na trapal guys. Kaya nalilibong na ako kung anong gagawin. Parang una yung sapin guys. Lagay natin yung sapin. Manawa yung yung parang musket. Yung musket naman ito. Ito musket ito. Ito guys, kaya naaral ko pa, naaralin ko pa ito. Ito guys, parang ano to yung babasahin ko muna ito guys. Ito yung instruction niya guys. Nahihirapan ako sa kalisod guys. Ito ata yung yung pinaka bubong niya. Yan, first lagay yung ang una pala, ito pala maangkatin ng likod ko guys. Una pala ito guys. Guguluhan ako kung asan yung unahan dito o likuran. Hirapan ako sa kalisod dito. Ayan guys, lipat ko yung camera ko para maklaro ninyo. Parang bubong na guys. Ito pa rin ako dito kung saan yung harapan. Parang ito ata yung harapan. Ayan guys. Binalisan ko na guys kasi maabtan tayo ng 2 years dito guys kung hindi ko i-forward. Let's have a bit of fun till I downfall. Turn around. Ito pala yung ano niya, harapan. Don't say you're on the run to the other side, my love.
love if you feel like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Yun guys, maglagay tayo ng yung parang buto niya guys. Yung skeleton niya guys. Para tatayo na yung bubong natin. Ito pala yun. Yung una guys, ito mali ito pag lagay ko kasi parang mahaba to. Ay, hindi pala, yung parang maikli lang to. Maikli na short. Wow, ayan na guys. Nakikita ko ng ang ganyang ano guys. Itsura. Oh, ganda pala ito. First time ko ito kuha ng ganito guys. Uy, may butas pala doon. Nice, masyadong mahirap ito guys. Pero kaya guys, kaya. Kayanin natin. Para sa pagbago. Wow, ayan. Ayan na guys. Tumatayo na guys. Ayan, dito din. Ito, parang mali ito guys kasi parang mahaba ito. Nagkapalit pala yung dun sa harapan at dito. Parang mali guys. Ito pala yun guys. Ayan. Kunin natin guys. Palitan natin kasi medyo mahaba ito. Mahaba ito. Ayan, palit natin guys. Palitan natin. Medyo maikli. Nagkapalit pala sila guys. Correct ng yung pinaka-skeleton niya guys. Ayan. Bagay talaga dito yung maikli lang. Ayan na guys. Ang ganda ng tingnan guys. Ang bahay-bahay. Ang bahay-bahay ng mga Boy Scout. Mamaya
Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo yung finished product niya guys. Yung kabuuan niya guys. Katapos kong maikabit lahat guys sa loob. Okay guys, lagyan natin ng lubid para tatayo siya guys, para hindi siya mapapalit ng hangin. Yan guys, sit up ko sa loob guys. Yung pinaka ano niya guys, yung parang mosquitero. Naayos ko lang yung sa loob guys. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura. Ang sarap pala ng feeling guys kung nakabuo ka ng ano guys. Ang first time na gumawa ng ganito, yung camping. First time ko pa itong gumawa nito guys. Kaya napakasarap ng feeling, ang siya ng feeling guys. Guys, ipapakita ko sa inyo ang kabuuan. Yay! Ito na guys. Ito na ang sa loob. Ayan, papasok. Ayan, yan na ang kabuuan guys. Ayan, pasok tayo guys, pasok. Ayan, ito yung loob yan. Parang may sala-sala pa dito. Ayan, may mosquitero. Ayan, yung pinakaloob na guys. Wow, ganda guys. Ang lapad-lapad, maraming magkasya. Ayan guys. Yan na guys. Salamat. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe.